Okay, kanina madaling araw, mga bandang 4:00 at 5:00 yata yun. Sobrang lakas ng ulan, grabe. Ito yung video para ano, may idea kayo. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Putasan ko yung tent ko. Sira yung zipper eh. Try kong putulin itong ano. Ayan. Isarado natin konti. Isarado natin ng konti. Yan. Mahirap. Ay. Check natin yung mga basa area. Sapatos ko na doon. Basa area. Basa area. Doon. Ito. Ay, hindi ko pa na matutulog. Maraming basa area. Ganito na lang. Straight na to. So, bukas na lang umaga tayo mag-chat. Mag-talk. Matutulog na ako. Ayun na nga. Hindi ako makatulog. Maganda ba? Ano? Yan. So again, dito ako ngayon sa Shandaba Lake Resort. Yan, Shandaba Lake Resort. Usual, gaming. Oh, solo tayo. Katumantos. Mga 3 bote yata yun. May amats. Pero kaya pa naman. Alam naman, drinker tayo. Hindi ako makatulog. Malamig yung hininga ko. Parang ako na sa tubig. Kaya ngayon, mag-usap lang tayo. Camping. Pag-usapan natin camping. Pag-usapan natin yung camping. Pag first time camping ka, camper ka, camper? Pag first time kang magka-camp o camping, dapat meron kang tent. Tent. Yan. Pangalawa, magdala ka ng plastic. Plastic para saan? Plastic na ilalatag mo dun sa higaan mo para hindi ka mababasa kung sakaling umulan. Yeah. Kasi itong material ng ng tent, hindi siya water resistant. So mababasa pa rin siya pag umulan, lalo na pag naka-incline yung lalagyan mo ng tent mo. So mababasa ka. Kaya ang pinaka the best, magdala ka ng plastic. Paglagay mo ng tent mo, ilalatag mo yung plastic mo. Tsaka maglalatag ka ng kumot or something na para may masarap naman ang higaan mo. Pero pag ganito, hindi ka makakatulog, sobra. Ngayon, tignan nyo ko itong tent, umuulan. Basa-basa ako.
yung damit. Hindi ako lang gamil. Itong tent, meron akong ilaw. Bam. Ang lakas, diba? Nakikita nyo ako. Itong tent, wala. Parang mina. Itong tent, parang mina yung ilaw ko. Itong tent, single. Walang kasama. Na palang game, game, Mobile Legend. Card. Hindi kailangan to. Ma-internet ito. Yan. Okay. Sa camping, kailangan mo may tent. Kailangan may plastic yung sahig mo. Kailangan may malatag ka na malambot, medyo malambot. Kailangan may unang ka. Kailangan hindi sira ang zipper ng yung tent mo. Bago ka umalis, i-check mo muna. Napaka-importante, no? Para hindi ka pasukin ng mga insekto, mga hindi inaasahang bagay. Yung tanda mo yun. Tapos, set mo yung alarm mo para maga ka magising. Ano pa ba? Okay, yun yung sa basics. Kung sa advance naman, dapat meron kang sariling ilaw, meron kang sariling mga personal kit na gagamitin mo pang camping, meron kang pagkain, syempre. Meron din naman. Pero, parang kulang. Hindi ako nag-rice maghapon na. Hindi ako nag-rice. Tanghali, hindi ako nag-rice. Nag-ano lang ako. Sesto, tsaka Paji bar. Tapos pagdating ko rito, nagdang kami sa McDo. Ano ba yun? Jollibee. Nag-Jollibee kami. Para burger lang in-order ko doon. Tapos pagdating na dito sa camping site, tumagin na ako agad. Yun. Napatagin na tayo kagad. Kasi dumating kami dito, late na. Na-late ako. Hindi ko alam kung ako ba yung reason. Malamang, late ka na dumating. Hindi kasi nag-half day ako. Kasi kung hindi ako mag-half day, hindi babayaran yung aking day. So, kailangan ko mag-half day para bayad pa yung Monday. Kasi holiday nga na Monday, diba? Well, anyways, wala naman tayo doon. Trabaho yun eh. So, dito ngayon tayo sa pagpa-vlog. Bukas na lang uli ng umaga. Okay? Thank you sa subscribe and follow. Yan. Puro tubig na. Wala akong maliit na kanal dito. Ayan o. Puro tubig na siya. Ayan o. Nasok na ako ng ulan. Marami lang akong isa o. Ayan. Ay nako. Ano tumihila na ulan. Grabe yung pakaramdam ko ngayon. Para ako nasa tubig. Hinihigaan ko parang matubig. Business. Ang hirap. Ang hirap mag-camping pag umuulan. Sobrang hirap. Oh. Nasok na ako ng tubig. Ayan. Mamatay pa tong ilaw ko.
Nakagos dyan. Ha? Tumatagos. Medyo, ayos lang. Sakto lang. Safe lang. Ayos lang. Safe. Oo. Meron konti. Ha? Mangbahala kami dito. Safe. Yan. Mga kasama ko binabaha na daw dun sa kanilang cottage. Ay, cottage. Tent. Itong tent ko medyo lang. Yan. Kaya alamig na nga ako Kaya yan. Lagi yan. Oh. May tubig na. Ayan. Ayan. Ayan na. Tubig na. Puro tubig na dito. Anytime mamamatay na tong ilaw ko. Kasi mahina na yung battery. Pero grabe pa rin yung ulan. At grabe pa rin yung agos ng tubig dito sa akin tent. Hira. Hindi pa rin humihinto yung ulan hanggang ngayon. Hindi na ako makatulog. Sakit na ulo ko. Nalakas Mak na ako dito. Lulobot na yung aking phone, yung aking battery. Yung aking ilaw, wala na, mamatay-matay na. Ayan oh. Patay na siya. Nakita nyo, puyat na ako. Pangit na ng buhok ko. Okay, so yun yung yung nangyari sa akin. Ang nangyari, yun, basang-basa lahat ng ng damit ko. Kasi nilatag ko para lang makatulog ako ng maayos. Kasi wala Pag umasa ako dun sa hinihigaan ko, talagang hindi ako makakatulog kahit papaano. Pero ayun, ginawa ko ng paraan, kaya ayun, nakakatulog ako kahit papaano. Oras. Hindi, nakatulog naman ako ng alang oras, mga alas 3, yun. Alas 5, doon ang umulan, bumuhos na. Okay? So, ito yung place, ng Candaba Lake Resort dito sa Cabinte, Laguna. Ayan, Diba? Okay. So, meron pala dito mga maliliit na bahay. Ayan, katulad ng ila kuya doon. Ayun. Nagka-break pa sila. Pwede pala yung mga ganyan. Maliit na kwarto. Maliit na bahay. Actually, hindi nga bahay yun Parang bubong lang yun na pinagtagpi. Okay. So again, pag gusto nyo mag-relax dito kung stress kayo sa Manila, tapos gusto nyo mag-relax, punta lang kayo dito. Pwede commute. Pwede mag-commute. Ay, hindi pala. Pwede, malayo. Kailan talaga may service. Pero may commute siguro, pero hindi ko alam. May service dapat kayo pag pumunta kayo dito. Ang family outing, family camping, maganda rito. Oo. Ayun, pwede kayo mag-boat. Magbo-boat kayo. Diba? So, marami dito nagka-camping mga may dalang sasakyan katulad doon sa taas. Pack up na sila uwi na. Okay? So, yung mga kasama ko, di ko alam kung saan napunta. Yung kasama ko si Jerry. Lumipat sila ng lugar kasi pinasok yung nila, tent nila, yung tubig. Ako naman, pinasok din pero hindi ganun kalakas yung agos ng tubig sa akin. Ang hirap kaya. Dapat talaga, may plastic ka doon sa higaan mo. Oo, para ayos yung tulog mo. Mamaya ulit, 1 bar na lang to 1 bar.
Pauwi na kami ngayon. Tapos nandito sa staycation eh, no? Pasyal bakasyon. Ito na kami ngayon sa next location namin. Ay, pagod. Di nakatulog dahil sa ulan.